Char. So guys, welcome to my channel. If you are new here, please subscribe, ring the bell for more videos and updates. For today, pag-uusapan natin kasi diba yung sa mga previous videos ko atong ko sa science. Science, kung nagkaro ko ng jowa mo, yung partner mo, tapos yung two cheaters deserve second chances. So, sinasabi nila, baka daw lagi nilang puro lalaki. Nagre-reklamo yung mga subscribers natin lalaki. Lagi nilang puro lalaki ang nag-DM. So, ngayon, sige. Gawa naman ako ng video na pa-burst sa kanila. Sigaw ko sila ng tips, no? Pero syempre, pa-burst ako kasi babae ko. So, talagang din ko kayo mga lalaki. Pero ngayon, sige, magbibigay ako ng tips dun sa mga lalaki. So, guys, yun. Subscribe muna, guys, sa mga hindi pa. Thank you so much! So, ayun, guys. Sinasabi nila na bakit lagi na lang daw pag-usapang lokohan. Mga lalaki na lang daw lagi yung bida. O, diba? Inaantok na ako, char. So, bakit daw mga lagi na lang mga lalaki yung bida doon? Meron din naman daw babae na naglolo ko. So, meron naman din talaga. So, ngayon, dito sa video na to, pag-uusapan natin yung dahilan kung bakit yung girlfriend mo ay naagaw ng ibang lalaki. So, isang dahilan lang yung nakikita kong dahilan, diba, marami, isang dahilan lang yung talaga yung main reason kung bakit naagaw yung girlfriend mo or yung partner mo ng ibang lalaki sa'yo. Isa lang siya. Isa lang, promise. So, eto kasi yan, guys. Diba yung mga lalaki, pagka sila nagloloko dahil gago lang sila, diba? Yun talaga yun, dahil trip lang nila. Pero, ang babae, pag nagloko, matakot ka na. Matakot ka talaga. So, ano ba yung reason kung bakit yung girlfriend mo or partner mo, asawa mong babae na agaw sa'yo ng ibang lalaki? So, ganito yan, guys. Ang lalaki kasi, more on, ano yan, physical. Physicalan yung mga lalaki. Ano ibig sabihin? Diba, may partner na sila, may girlfriend na sila. Pero nagagawa pa rin nila magloko, di ba? Pero hindi nila maiwan yung original nila, di ba? Di ba? Gago sila, di ba? Lalokohin nila, pero hindi nila maiwan. Sabihin na, hindi ko kayo muloko, ganyan. O, yun. Physicalan kasi sila, guys. Ibig sabihin nun, halimbawa, kung nakukulangan sila sa'yo, maghanap sila ng iba na magsasatisfy sa kanila, sa kalokohan nila, sa physicalan. Physicalan talaga kasi yung mga yan. Pero, ikaw na mahal niya, ikaw na partner niya, ikaw na girlfriend niya, asawa niya, hindi kanya maiwan kasi nga, di ba, ikaw yung mahal niya. Pero, kaya pa rin niya magloko kasi nga, hinahanap niya yung physicalan na yun sa iba na hindi mo, or hindi niya nakukuha sa'yo ganyan. So, yun sila. Kaya sila nagluloko dahil sa physicalan na yun. Dahil sila ay gago. Yun talaga yun. Ayan. Tapos ngayon, ito yung difference, guys. Kasi diba, sila ginagawa nila yung kalokohan na yun, physicalan na yun, dahil gusto lang nila. Diba? Yun lang yun. Pleasure. Yun lang yun. Pero, walang emotion doon. No? Walang feelings, ganyan. Ginagawa lang nila. Ganun sila eh. Pero, yung mga babae, yung matinong babae, na naagaw ng iba sa'yo, bakit siya naagaw ng iba, ng ibang lalaki sa'yo? Yung dahilan, yung main reason is, hindi siya emotionally secured sa'yo. Yun yan, guys. Yun lang talaga yan. Pag yung babae, hindi niya naramdamang emotionally secured siya sa'yo, tapos merong tao or may lalaki na nagpakita sa kanya nun, talaga, promise, 99.99% yung chance na maagaw siya sa'yo ng iba. Kasi ganda yun eh, yung pagkakamali ng mga lalaki, especially kapag yung partner nila is strong, independent woman, strong sila eh. Yun yung pagkakamali nila. Nakakalimutan na nila na babae pa din yun, na kailangan pa rin nun yung ikaw mismo na partner niya. Kailangan pa rin nun yung care mo, yung pakailan mo, yung pag-aalaga mo, yung opinion mo. Kailangan pa rin niya, yung kailangan kanya maramdaman. But since nga, kasi nga, para sa'yo, strong siya, inayaan mo na lang siya. Inayaan mo. So, pagka may pinagdadaanan siya, strong siya, hinahayaan mo lang. Eh, merong iba. May iba na nagpakita ng affection, may iba na nagpakita ng pag-aalala na nandyan.
kausapin niya, na makakausap niya. Oh, yun, the moment na hindi mo na secure emotionally yung partner mo, na babae, yun na yung magiging reason para maagaw siya sa'yo or mawala siya sa'yo. Matinong babae kasi, hindi yan katulad ng lalaki na maagaw or maalis sa relasyon dahil sa pisikalan. Hindi yan. Yung matinong babae, pag yan umalis sa relasyon, ibig sabihin nun, may pagkukulang ka. Yun na nga yun, yung una, yung emotionally, hindi mo siya na-secure. Dapat sinisecure nyo. Kasi, ito ha, long-distance relationship, yun ang gagawin ko example sa inyo. Long-distance relationship. Maglalast yan, or makasigurado kayo kahit LDR kayo. Makasigurado kayong yung girlfriend nyo ay girlfriend nyo talaga. Pagka na-secure nyo siya emotionally. Pero kung LDR na nga kayo, tapos hindi mo pa siya ma-secure doon, maago at maago siya sa'yo. Yun lang naman yung kailangan namin. Yung makasigurado din kami na kahit malayo kayo, nandiyan kayo para sa amin, may pakailam kayo, yun yun. Pero kung kayo, nagkukulang kayo ganyan sa bagay, sa ganung bagay, huwag na kayo magtaka. Huwag na kayo magtaka kung bakit naagaw. Alam mo yung pagkakamali nyo? Pagkakamali nyo na pag nagkaroon na ng ibang lalaki na magpapasaya or magpapangiti sa girlfriend niya, yun yung malaki yung pagkakamali. Kasi diba ang sabi ko sa inyo, ang lalaki, pisikalan lang yan, lantian lang yan, kaya niyan lumande, kaya niyang magloko lang ng walang feelings. Pero kasi, eto, ayun. Kapag ang babae, matinong babae, umalis yan sa'yo, naagaw yan ng iba sa'yo, or nag-entertain na yan ng iba sa'yo, ibig sabihin lang nun, may feeling siya sa lalaki na yon. Yung difference. Ang lalaki pag lumande, landi lang talaga. Pero ang babae, kapag kayan ay na-start na makuha ang loob ng ibang lalaki, I mean, nakuha na yung loob niya ng ibang lalaki, kabahan ka na, boy. Kabahan ka na, promise. Kabahan ka na. Ibig sabihin nun, nag-i-invest na siya ng feelings doon sa tao na yon. And di ba yung feelings na yon? Yun yung magiging reason para iwan ka niya. Kasi nga, pinabayaan mo din siya. Pinabayaan mo yung nakontento ka na mahal ka niya, nakontento ka na sa ganun niyo. Pero, siya, hindi ka nag-extra effort, hindi ka nag-extra care sa feelings niya. Yun talaga, emotional yung babae. Wala namang matinong babae na maglolok na walang feelings na sa pinalit niya. Hindi ka tulad ng lalaki na pag nagloko, pisikalan lang talaga yan, pisikal. Tapos, kung sakali halimbawa naman na maagaw talaga, late na yung part na sa lalaki ka, late na yung part na mahal niya talaga yun, kaya iniwan ka niya. Late na yun. Laging una dyan, pisikalan, kaya sa lumalandi. Late na yung feelings na sa lalaki. Pero yung babae kasi, kaya nung umalis sa'yo, naagaw yun ang iba yun, ibig sabihin kasi nun, may nararamdaman na siya para doon. Mahal niya na yun, yung pagbabaya mo, iba yung nag-alaga. Siyempre, sino pipiliin niya? Ikaw na nagbabaya o yung nag-alaga? O di doon na ako sa nag-aalaga sa akin, di ba? Doon na ako sa may pakailan sa akin. Doon na ako sa taong alam kung kailan ako natatakot. Alam kung kailan ako masaya. Alam kung kailan ako malungkot. Alam niya kung kailan hindi ko na kaya. So, doon ako. Ba't ako sa'yo pabaya pa? Kasi, hindi naman kasi pwede lagi na lang na na pagtitiisan namin kayo lahat at tanggapin, mag-aasa kami sa change, sa pagbabago. Ang tagal-tagal ng panahon, nahintayin namin magbago kayo. Where in fact sa sarili nyo, hindi nyo kaya magbago. Kasi nga, hindi nyo alam, you are unaware na ganito kayong klaseng partner, ganito kayong klaseng boyfriend. So, huwag nyong sisihin kung merong babae na naagaw sa inyo. Kasi yun talaga yun, guys. Masasabi ko talaga. Alam ko mag-a-agree yung ibang bayan na nanonood dito. Hindi kami emotionally secured, kaya namin nagawang iwan ka, palitan ka, sumama kami dun sa tao. Alam namin, andyan talaga sa amin, 99.99%. O diba parang germs lang? Hindi kayo talunin eh. Laging may 0.01% na na hindi matanggal na bacteria, germs eh. Laging ganun eh. So, ayun guys. Yan, yung masasabi ko sa mga lalaki dyan na may
mga partner dyan. Lalo na sa mag-start pa lang sa relasyon, be consistent. Lagi niyo kausapin. Lagi niyo iparamdam na nandiyan kayo para sa kanya. Kahit gano'n paka-strong yung babae na yan, iparamdam niyo kayo pa rin yung lalaki, kayo pa rin yung mas strong. Kayo yung stronger. Kasi yung babae talaga namang ginawa yan, mas mahina sa lalaki. So, nandito kami support nyo. Pero kayo pa rin yung shield namin. Gets nyo? Gets nyo yun? So, yun yung pagkakamali nyo na hindi nyo siya may ma-secure emotionally. Dahil pag may iba nang nakagawa nun, that's the time. That is the time you start losing your girlfriend. And that's so true. Ayun talaga ang nangyayari. Pero kung yung babae naman hindi siya matino, ay landian din niya, physical landing niya. No? Pero pag matinong babae, yun yung reason talaga. Meron dyan singer na na-discover lang siya dahil sa kanta niya. So emotionally, hindi niya na-secure yung girlfriend niya, yung live-in partner niya, kaya iniwan siya. Yun talaga yun, guys. Hindi ako naniniwala dahil iniwan siya dahil mas mayaman or may kotse yun. Emotionally, hindi mo siya na-secure, naging pabaya kang boyfriend sa kanya, naging pabaya kang live-in partner niya, kaya iniwan ka naman ng babae. Yun yun. So guys, sa mga lalaki dyan, ito kasi yung pinaka-importante talaga na tips na mabibigay ko sa inyo. Ito talaga yung pinaka-importante, kaya isa lang yung binigay ko sa inyo. Yun lang, secure niyo emotionally. By the time na secure niyo sila emotionally, yung mga girlfriend niyo, wala na kayong problema. Promise. Kahit milya-milya, bundok, dagat, pagitan nyo, kahit sa dulo pa ng Pilipinas, ng buong mundo, makakasigurado kayo na yung girlfriend nyo, girlfriend nyo pa rin. Kahit gano'ng kalayo. Yung asawa nyo pa rin. Kahit gano'ng siya kalayo. Basta na-secure nyo yung feelings niya. Be there palagi sa kanya. Kasapin niya siya. Alam niyo kailan siya malungkot. Dapat alam niyo yun. Kasi pag alam niyo yung mga bagay na kailan siya malungkot, kailan siya masaya, kailan siya nasasaktan, ganun. Ibig sabihin mo may pakailam talaga kayo sa kanya. Talagang nandun yung pagmamahal niya sa kanya. So, ayun guys. I hope na nakatulong yung video sa ibang mga boyfriend dyan, sa ibang lalaki dyan. Kasi yung sabi ko, matino ha, matinong babae. Once matinong babae, yun lang talaga yung magiging reason para iwan kanya. True. Sa mga may question, suggestion dyan, may tanong kayo, sasagutin ko sa next video ko. Comment nyo lang po dyan, ha? Thank you so much! That's all po. Bye-bye! Thank you so much, Team Barkadas. Thank you so much, Aminas Belters. Thank you so much sa lahat ng subscribers, viewers. Thank you so much. Bye-bye po. Bye.